Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti dalluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti dalluyon ket mabalin ang natupay hanggang iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti dalluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Eagle, Joe Standerman, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all in London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PDL in London City.
mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian, ato yan ngay danon mi kada kayo dagiti damdamag, iti deti agundaway, babaen ti Tiradpas damdamag agsapa. Manggigan nyo na ito, iti 693 Radyo Tiradpas mabuyayo, iti DCTP Digital TV. Dagiti damdamag, iti lokal folk dance ken calisthenics, na nga iti DepEd Day, iti Piesta ti Narbacan. Impakita na gito bing ti pagadalan ti Narbacan Ilocos Sur nga sanlay nga ti TikTok ken Reels ti paglainganda na siglat da pa iti sala nga folk dance ken calisthenics. Dahito iti panakaramid ti DepEd Day kas maysa kadagiti paset ti programa Abagnet Festival iti ili iti panangidaulo ni Mayor Edna Caballo Sanidad. Nagsasalip dagiti bing iti elementarya iti calisthenics kabayatan nga folk dance met dagiti dayti sekundarya. Naragsak ni Mayor Sanidad tinapintas nga partisipasyon da ken ti panagbuya da agraman dagiti daddumapay nga opisyal iti iling. Iti calisthenics ket kampiyon ti Pantok Elementary School, Simaruno ti Donglayan Elementary School, San Pedro Elementary School ken contingent number 1 iti folk dance, kampiyon ti San Pedro National High School, Sinaruno ti Solbec Integrated School, Imelda National High School ken Narbacan Catholic Central School. Napintas latamet iti sublian, wano napintas latamet nga sublianan ti nainsigudan nga sala, no pay mayat latamet nga salain dagiti Opalite Wayuyo Dance, River of Babylon ken Daddumapay. Kabayatan na, balaygi manen tinaramid nga joint quarterly meeting, 4th quarter, ti City Council for the Protection of Children, Local Committee Against Trafficking and Violence Against Women and Children, City Advisory Committee and City Nutrition Council. Dahito ket naramid mismo iti ABC Session Hall, Kalawaan, Candon City, Ilocos Sur, itay laeng nabiit. Nagdudumang agenda ti tinaming ti grupo kasi ti CAC agenda. Dahito ket manayag ti Pantawid Pamilyang Pilipino Program updates, kastamutan ti SLP updates ken dadumapay. CCPC agenda, DILG updates, CSWD updates, DepEd updates ken CHO updates pakairamanan, ti PNP updates ken dadumapay. Iti LCAT Bausi agenda, GAD updates, CSWD updates, ken PNP updates, ken dadumapay. Kabayatan nati CNC updates. Napasnek ken seryoso ti diskusyon kadagiti topiko, kaunaan unay kadagiti estudyante nga kaming ti 4Ps, gapo kadagiti babayadan iti eskwela. Numampay dagiti ka panunutan ket agsusupadi, nagpanuray latta ti punto nga panagkaykaysa ken panagtitinulong, tapno maibirukan ti solusyon dagiti problema. Maminsan manen nga naipaganet-get ti meeting nga naaramid ket may sa ti turungan daytoy. Ti panaka-identify dagiti problema, may naig kadagito bingked babay. No kasano nga masulbar dagitoy babaeng kadagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno. In Dauluan mismo ni Candon City DILG Operations Officer Manuel Dumagpi, ken sanggunyang panglungsod member Lery Salianes ti joint quarterly meeting. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy Tiradpas damdamag agsapa. Iti pailang damag lokal o plan kapon anti-rabies vaccination and deworming program. Ti gobyerno Syudad Candon, iti liderato ni City Mayor Eric Disingson, babae ti City Veterinary Office, nga idadawlon ni Doktora Clara Layag, balaygi nga nang isiyangkat, ti o plan kapon anti-rabies vaccination and deworming, kaspaset ti tuloy-tuloy nga commitment iti animal welfare and public health.
ti aktibidad ket babaen ti suporta ti Provincial Veterinarian ni Dr. Donna May Rosario, Bigan City Veterinarian Dr. Riot Robiñol, Magsingal Veterinarian Dr. Flor Delisa Garcia, Galimuyod Veterinarian Dr. Oya Tongbaban, Parabor Animal Clinic Candon nga idadalwan ni Dr. Aileen Gonzalo, Dr. Hasmin Tiogsayan kastamit ti Rojo Club and Veterinary Student Volunteers, babaen ti nagkaykesa nga panagtrabaho nga iso iti nang itunda ti nabalaygi nga panakay patungpal iti programa. Kabayatan na iti sabalipay nga damag lokal dito pala ang tirad pas damdamag agsapa. Gatas na iwaras kadagiti senior citizens. Insure Gold Vanilla 150 grams. Dahito iti brand ti gatas nga naiwaras kadagiti senior citizen. Iti Barangay Waigdaya, Candon City, Ilocos Sur, kabayatan ti panakaaramid. Ti 4th quarterly meeting dagitoy itay nabiit. Ti panakaiwaras ti gatas kadakwada ket paset ti programa ti Gobyerno Syudad Candon. Iti liderato ni Mayor Eric Disingson, babaen ti Office of the Senior Citizens Affairs. Wano oska tapno makatulong ken masalwadan ti salunat dagiti elderly wenno dagiti nataingan. Malaksid ti panakaiwaras ti gatas natamingpay ti panakaangay ti Christmas party dagitoy nga may giddan ti Christmas party ngayon organisar dagiti barangay officials. Iti Waigdaya nga idadalwan ni punong barangay Pipito Sanchez. Manamnamang at aktibidad ti Paskwa ket mangted regta kadakwada nga manglagip ti mensahe ti Lenten season nga isu ti dadateng ni Lord Jesus Christ nga nang subot ti basbasol iti sangalubungan. Iti sabalipay nga damag ditoy pala ang tirad pas damdamag agsapa. Iti palang damag na ilyan, iti panakarambak ti piyesta, uno iti damag lokal. Iti panakarambak ti piyesta ti ili nga Santa Lucia, Ilocos Sur. Kanayon nga adulatta dagiti umili ken turista nga umay tapno makiragragsak. Kadagiti na dumaduma nga aktibidad. Maragsakan ni Mayor Joseph Valdez ta makita ditoy ti panagdadanggay da nga umili. Ado dagiti aktibidad ngem saan nga malipatan ditoy ti panaglalanglang dagiti umili. May isa kadagiti aktibidad nga naramid ti exhibition game itinagbaytan ti Dream Team Sakuragi versus Team Baguio Kids. Ano sa dino, kit ado dagiti tattao nga narayaw ken naragsakan iti daytoy nga ayayam. Uray dagiti bisita nga team nag-enjoyment iti dayta nga gundaway. Uray ni Vice Mayor Eddie Tuquero ket naragsakan ken impeksana ti panagyaman na. Umununan ngayon padamag ni Mayor Valdez nga adu dagiti aktibidad ngayon ramanda wenno inaramid da iti daytoy nga piyesta pakiramanan ditan dagiti sports games, grand parade, economical service ken concelebrated mass, SK night balikbayan ken dadumapay. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan ang mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagitintay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat ang masapulan nga kompleto. Masapol nga lingtaem paborkam ken inumen tapno maagasan dagiti na dumaduma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto. Mas nabilbilag ken kabaylanan ti panakaagas dagiti marikrek na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong santon mangustin epektibong serpentina panyawan makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya sambong banaba lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevention, solution ti problema iti nangato nga kolesterol. Uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak amabannog ken maawanan pigsa wenno agkakapsot. Agusar ti pito-pito, herbal capsule, mamitlo ti kadaldao, sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado.
Dagiti produkto ti pito-pito, herbal capsule, herbal coffee, ken herbal oil. Magatang yo dagitoy kadagiti suki yo nga butika, iti Tagudin, Ilocos Sur. KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy, ken Borje Pharmacy. Iti Santa Cruz, Ilocos Sur, Premels Pharmacy. Parmasya Monlaysame, ken Caroline Pharmacy. Iti Santa Lucia, Ilocos Sur, Agasco Pharmacy. Premels Pharmacy, ken Archangel Drugstore. Iti Candon City, Clemens Drugstore. Botica Liwayway, Carl Brills Drugstore, San Peregrine Pharmacy. Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria ken San Esteban Aprayals Pharmacy. Ken iti Santiago, Ilocos Sur, Kalugaran Pharmacy. Kabayatan na Pito-Pito Plus Herbal Products. Sa Pito-Pito, libre ang kape mo ngayong Pasko. Para sa mga loyal users, suki at customers ng Pito-Pito Plus Herbal Capsule and Herbal Coffee, empty blistering o banig. Dalhin lang ang mga empty blister o banig na Pito-Pito Plus Herbal Capsule sa mga suking butika ninyo at i-claim ang libreng Pito-Pito Herbal Coffee mo. 3 empty blisters, 1 herbal coffee. 15 empty blisters, 1 herbal oil if available. New purchase or bagong bili, bumili ng 3 blisters ng Pito-Pito Herbal Capsule at i-claim na libre Pito-Pito Herbal Coffee or Herbal Oil. 3 blisters, 1 coffee, 1 box, 3 coffee or 1 Herbal Oil. Promo date December 15, wanoy di kalman, 2025, aging gana iti January 3, 2026. Special surprise winners, lahat ng mga napapalit na kanilang empty blisters or bagong bili ay kailangan nag-fill up ng stub, coupons or nasa butika. Special Christmas draws that will be December 22 Monday for winners and sales clerk partners. December 29 Monday for winners and 6 clerk partners. And January 6 Monday for winners and sales clerk partners. Sa mga sales clerk, isulat ang name at drugstore sa likod ng stub. The place and time, dito itirad pass, can of course to be drawn, can may pakamuka na kayo 7 a.m., 8 a.m., 10 a.m., can 2 p.m. Can customer 10 prices, cash plus Pito-Pito Herbal Products. Collection of stub entries every Saturday of the week. December 20, December 27, can January 3. Iti panang claim, Pito-Pito SOM will contact winners for the claiming process. Customers po, dito DCTP, sales clerk care of ni SOM Jomar. Pito-Pito Plus Herbal Capsule, Coffee and Herbal Oil. Dahil dapat i-promo nga barong manipod iti Pito-Pito Herbal Capsule. At ano pa nga detalye, dagiti damdamag, dito lang tirad pas damdamag agsapa, idanon may kada kayo kalpasan, dagiti pakamo. Yabrasak man ti naraksak ken napnuan ayat akablaaw ko iti daytoy a Paskwa. Sapay kuma tati mensahe ti apo tayo nga ni Jesus, iso kuma ti adda nga mangtignay kada tayo tapno iti kasta, maiparik na tayo met ti ayat ti tunggal maysa. Agari kuma kada tayo ti kapya ken agtultuloy kuma ti salunat para iti bagbagi tayo ken pamilya tayo. Manipod, pamilya ken kakailyak ti ili anarbakan. Toy kumapkablao kada kayo. Mayor Edna Cabalo Sanidad, agyaman akunay. God bless us all. Narbakan, naisang sangayan.
May isa kapatgan na tradisyon kada tayo at Pilipino ti Paskwa. So daytoy ti kapatgan na selebrasyon tayo. Intayo makipaskwa, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo, dagiti kalamidad, nang dalapos iti lugar tayo, ken dagiti problema, iti sangalubungan, ngem ada tayo lata, nakaisem, napnuan ayat, agyam-yaman, kadagiti bendisyon, nga ada alinakam tayo, tidaytoy atawen. Awanen, ti kasamitan, kapanangrambak iti Paskwa. No di kadwa iti pamilya, mangiparik na iti ayat, ken agyaman iti apo, iti basit ken dakkel, abanag en buray na kada tayo. Toy kapsat, ama, ken gayemyo, Eric Singson, kadwak iti kapisi ti puso ani Grace, ken si bubukel a pamilya, yabrasami, iti naragsak a Paskwa, ken nakaptiya kuma a baro atawen kada tayo amin. Ani po tinagan til LGU officials and employees ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakalyak. Iili tayo nga banayoyo, pinaragsak nga Paskwa, kinagasat a baro tawen tay amin. Ado a version wenno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden ket mayan nato ti inna pagayatan. Toy anak ken kabsatyo nga kumapkablaaw. Toy napudno ngang serbi kada kayo. Public servant Alex Wala.
Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag diti palangtir at pas damdamag agsapa. Iti dito yung daway, alawatin tayo ti maysa nga live report manipo di Tirwar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. Ada ti man na partner na pasama ka panagaresto iti wanted tao iti ili sinait kang ronaan sa barangay Maabyag sinait Ilocosur agaro palauna imedya iti malum di Kalman babaan kadagiti operating units iti sinait Municipal Police Station Region kadwada dagiti kamong ti Ilocosur Provincial Mobile Force Company, Ilocosur Provincial Intelligence, Provincial Drug Enforcement Unit, kaya dagiti kamong iti Kabugaw MLET. Kaya usado nagan uno dito 36 anyos manalo na nasawa at taga-Pugos sinait Ilocosur. Na kumagdetoy babaan iti Bilag Tiwaran Obares may gapo iti panag-labsing na iti Section 12 the Republic Act 9165 sa dino na rekomendahan ng piyansa 60,000 pesos para ti temporaryo pa nakawayawaya na dito kataday tatan di custody di Sinait Municipal Police Station. Dati sa bali pa adamag dito top 3 nga most wanted person iti municipal level iti inaresto digiti kamang ti PNP agaro palas 5 iti malum di Kalman sa barangay Salapasap Kabugaw Ilocosur. Babaan kadagiti kamang iti Kabugaw MPS kas lead unit kadwada digiti kamang ti Ilocosur Provincial Mobile Force Company iti Provincial Drug Enforcement Unit iti akusado 47 anyos sa sawaan awanan ti trabaho at taga barangay Salapasap Kabugaw Ilocosur. Dato kat may isang PIDEA regional target iti babaan ti Copland Whitestone. Basar it-report ti PNP dagiti operating units iti nangarestar iti akusado babaan ti Bilog Tiwaran Obares may gapo iti panaglabsing na ti Section 11 ken 12 iti Republic Act 9165 na rekomendaan agpiyansa ti 200,000 pesos ken 60,000 pesos iti tunggal kaso ngano sa dino ket ti akusado iti na-arrestar babaan iti house arrest may gapo iti agdama nga kondisyon na iti panagasakit na detoy ket sagsagama ti panaka-fracture iti lupona ken panakasugat iti ulo na may gapo iti napasama disgrasya datoy katan iti anamat to bono in tatagmat ti kamang ti PNP iti sa damang sitwasyon ti nadakamat nga tao. Kabayatan na sa bali pa damag nabalagi ni siyangkat a medical mission iti kasamutan iti Haverhans CPR training kadagiti barangay officials datoy kata inaisangkat babaan iti lokal a gobyerno ti Ilia Santa Maria iti December 12 babaan iti panangi daulo ni Mayor Michael Florendo kasamutan kadagiti nayat nga nakitinulong iti daytoy nga activity iti mismo nga sports complex. Yung padamag ni Mayor Michael Florento, iti panakipakang tayo iti Kalman, nga dakil iti yaman na iti kada dagiti kamang iti Southern Ilocosur Medical Doctors akan nakasamatan dagiti kamang iti Rotary Club iti Narbacan kan of course dagiti kamang TRHO nga no sa dino dagiti tinulong naisang iti panakaisangkat ti medical mission. Dito nga na check up dagiti umili nga napan nagpaagas ken nakastamutan na ited kadakwada iti libre nga agas. Adapay iti check up para kadagiti cervical cancer ken kastamutan naisangkat pay iti Berhans CPR kadagiti barangay officials amin nga barangay officials ti Ilia Santa Maria ngano sa dino ket training kadakwada no kasano iti panang nga rayat iti maysa nga mawanan iti puot ken posibilidad nga mang-revive iti awanen ti anges ng tao ngano sa dino ket daytoy ket bagati mayor nga masapol nga
maisuro akas sa may basar iti paglintigan maisuro daytoy kadagiti umili tapno in kaso nga adda dagiti akastoy nga sitwasyon ket amudan itar aramiden da iti panang ngarayat ono panang revive iti maysa nga tao. Nagyamanan na rod dagiti amin nga nakitinulong iti daytoy karaman mo ten iti Red Cross ken iti daytoy pasat iti Guerrero Hospital nga dagitoy ket voluntaryo nga nakitinulong iti daytoy nga activity. Para ti Damdamag Agsapa, Ronald Ocoyayonon, Tirad Pas News. Thank you, partner Ronald. Kada kita nga damdamag. Agtultuloy, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, diti Tirad Pas Damdamag Agsapa. In palagip ti Department of Health, iti publiko nga aywanan ti salunat ng runa ti mental health ita nga panawen ti holiday season. Sigon ti DOH, dagiti angaw wenno panangidilig may papan iti langa ken kasasad ti maysa nga tao uray saan inggagara ket mabalin nga makasair ken mangpataod iti stress nang runa ti uneg ti pamilya no panawen ti Christmas. Naparegta ti publiko nga agannad kadagiti komento ken sursurwenda nga usaren dagiti coping strategies nga manglaban ti stress ken emotional nga pannakabannog. Itagdama nakasagana ti National Center for Mental Health nga mangipay ti tulong. Mabalin mo nga awagan ti 1553 crisis hotline para ti mental health support. Kabayatan na ipaganitget ti DOH ti kinapateg ti salunat ti panunot iti tunggal biag ng runa kadagiti panawen ti Paskwa ken baro nga tawen. Adupay nga detalye dagiti damdamag dito lang Tirad Pas Damdamag Agsapa idanon mi pay kada kayo kalpasan dagiti pakamo. May the spirit of Christmas fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buad na grasya, ken bendisyon iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Sama-sama kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas! Una-unay, mangkablawa ka kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman ak unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman ak unay, Dios agnina kada kayo amin.
daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat ken kararag ko, iti Ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaay ti sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, sa intako pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay tiagina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio. Agtultuloy ti panakadandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag diti palang tiradpas damdamag agsapa.
Itinete gundaway sa bali pa nga live report talawaten tayo manipod tiruar. Partner Nick, naimbag nga bigat mo partner, go ahead. Yes, thank you very much, partner Gary. Ito ay segundo distrito at tinapasabak vehicular traffic incident, particular iti barangay San Pablo, San Esteban, Ilocosoro. Karaman dito partner, unang napasabak natin alas 5:40, iti lang Kalman, alas 5:40 iti malam. Napasabak na ito iti National Highway, barangay San Pablo, San Esteban, Ilocosoro. Karaman dito iti agtaon in Mapolo Katualo, dahito iti nasawaang kan dahito iti dati driver's license kagmaneho, kan residente iti 2210 Adonis Street, Pandacan, Manila. Binaneho na ti maysa nga Ford Everest SUV. Dahito iti dati plate number nga NGG 1513. Karaman pa dito iti agtaon ti 50 na asawaan may sa driver kat dahito iti dati driver's license kagmaneho, kan residente ti barangay Bantogo, Nagbukel, Ilocosor. Mininiho na ti maysa nga Toyota Innova adanti plate number nga AQA 2227. Kaya karaman pa dito ti may katlungalugan when ito agtawon 38 by sa construction worker na asawaan adanti driver's license ngagmaneho kaya residente ti barangay Nagirayan, Tidigan, Abra. Mininiho na ti maysa nga Mitsubishi Adventure adanti plate number nga RAL 154. May basar iti police investigasyon, dagiti aming nga karamang alugang kat dagiti tagpapamiyana na direksyon, no sa dino dati may nadakabagay imununa alugang kat imununa. Ang asartaron dati may kadualugang kat may katlo ilugan. Sigun iti dati pasama kat dahito umunang alugang kat dahito iti nagsardeng gapo iti traffic congestions nga imununa. Kaya iti dahito may kadualugang kat dahito iti saang nakapagsardeng. No pa'y kasta, dati may katlungalugan kadidin nadlaw na dati may kadwalugan iti sa ang nagsardeng inyap pikar na ti preno na tapiti kasta katlisyan na ti mapasaba ka palagbangga wano collision ngam iti panagbanyubra na iti kadnawa na iti nalatabatan nga datong par dati naking kutit na pasat dati may kadwalugan dati may kadwalugan dati pa iti natungpar na iti data sab wano natungpar na iti likodan na dahito'y unang alugan. Bali dahito'y tinapasabak iti nadungpar dahito'y may katlungalugan dahito'y may kadwalugan nadungpar na but dahito'y umunang alugan. Amin nga iti drivers ka nagita kupantis kasaan dahito'y nga nasaktam. Dahito'y karamang alugan kit dahito'y iti nadaan iti dadali iti sampay nga mo iti gadat iti panakais ti barda. Para iti damdam mag-agsapa, Dick Baruga, Teredpas News. Thank you partner Nick, iti daytang live report. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag diti pelang tirad pas damdamag agsapa 1 billion pesos nga pondo para ti Project NOAA itantandudo ni House Appropriations Chair Micaela Swansing iti BICAM ti 2026 budget. Kabayatan ti Bicameral Conference Committee na pagsaritaan ti naisingasing nga 1 billion pesos nga pondo para iti Project NOAA kaspaset ti 2026 national budget. No sa dino panggep na nga papigsahan ti flood control ken mitigation efforts itintero apagilyan. No pay paset ti sistema ti University of the Philippines ti Project NOAA ilawlawag ti BICAM nga ti pondo ket para ti pagimbagan dagiti amin nga ahensya, particular ti Department of Public Works and Highways. Manamnama nga adda nga papigsahan ti Project NOAA iti panakitinulong na iti DPWH iti nasaysayat nga disenyo kenan anay nga panang monitor kadagiti flood control project. Iti sidong ti singasing usaren ti Project NOAA ti advanced flood modeling ken simulation tapno mamuan ti kasapulan dagiti flood control structures aging gana iti eksakto nga lokasyon da ken umno nga kangato da. Babayan ti kanayunan nga 1 billion pesos nga pondo manamnama nga agbalin nga scientifico, epesyente ken epektibo ti disenyo dagiti flood control ken flood mitigation system intin sumarunong atawen kas panagsagana ti layos ken tapno maliklikan iti korupsyon. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito pa lang tirad pas damdamag agsapa. Impasigurado ti Department of Public Works and Highways nga saan nga ngumato ti presyo
dagiti proyekto ti ahensya kas panang surot ti direktiba ti presidente nga mangpababa ti gastos ti construction iti entero a pagilian. Iti panagparang ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ti may kaduang aldaw ti Bicameral Conference Committee para ti 2026 proposed budget. Inlawlawag na nga saan nga pudno nga isubli ti DPWH dagiti dati nga presyo dagiti overpriced materials ken awanen ti sabali nga proyekto nga kinidawda nga isubli iti unisubli ti ahensya. Dahiti ket kalpasan nga kiniddaw ti ahensya iti Senado nga isubli ti dati nga pondo gaput ti costing dagiti materials ken proyekto. Kabayatan na yung paganitget na pay nga adda ti department order nga sigod nga mangikedeng kadagiti dusa para kadagiti opisyal nga saan nga mangtungpal ti mandated price cuts ken aming nga proyekto ket may pablock iti transparency portal. Bayat ti panangururay ti DPWH ti maudi nga desisyon ti Kongreso in panamnama daytoy nga implementaran na ti presyo nga naikede nga may tunos ti direktiba ti Presidente nga may baba ken siguradwen na nga nalawag ti amin nga proyekto ken maitunos iti Coast Guidelines. Agtultuloy pa lang ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag. Dito'y pala ang tirad pas damdamag agsapa. Nabalay ti duangal daw nga panakasiyangkat ti Armed Forces of the Philippines ken United States Indo-Pacific Command ti 9th Bilateral Military or Maritime Cooperative Activity. Naisiyangkat ti aktibidad ti uneg ti Exclusive Economic Zone ti Pagilian. Nag-deploy ti Armada ti Pagilian a Pilipinas kadagiti assets da. Kasi ti BRP Jose Rizal, talong nga F-50 fighters, jets, talong nga A-29B Super Tucano, may isa nga Black Hawk, ken may isa nga Sukhoi helicopter. Kabayanat na itidasig ti Estados Unidos na ipakita na iti helicopter nga USS Rafael Peralta, MH-60R Seahawk, ken ti P-8A Poseidon Maritime Patrol Aircraft nga dante advanced capabilities para ti surveillance, naval warfare ken joint maritime operations sigon iti US Indo-Pacific Command. Dagiti aktibidad nga naaramid ket mairaman dagiti taktika ti division komplikado nga panagmanyobra ti barko, panag-steam ti rabi ti kumpanya ken panagpatayab ti eroplano wenno low pass. Mainayon pay na isengkatmet ti intercept and escort exercise nga sadyay ti PAP F-50 tinangikuyog ti USP-8A Poseidon. Panggep ti MCA nga paunagen ti interoperability ken operational cooperation tinagbaitan ti dua iti kumarkaro nga karit ti seguridad iti rehiyon. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa, naadaw daytoy iti Jeremiah 33:3. Call unto me, and I will answer thee. Show thee great and mighty things thou knowest not. Isu daytoy iti hotline tayo ken ni Lord Jesus Christ. Dahil tangaroden ti nakadagup-dagupan dagiti damdamag ng kamindanon kada kayo ti daytoy nga agsapa. Kadwa tayo nga pumakada ti 693 Radio Tirad Pas ni partner Alex Molina. Iti DCTP Digital TV adalita ni Jan. Dagiti damdamag ng kamindanon kada kayo, manipon nga mismo ti newsroom, ti TPN ken DZTP. Dahil ti anak, gayem ken kabsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan, ito nubigat isumit lang nga oras, isumit lang nga estasyon, ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, kadagiti nadayaw nga pagtaingan nyo, babae ni ti, Tirad Pas damdamag agsapa. Ti Espiritu ti Paskwa adda ko mga kadatayo. Agyaman tayo ti Apo nga iso ti puon ken gapo ti Paskwa tayo. Ngem iti baet tin tayo panang rambak iti naysang sangayan nga aldaw tayo Kristiyano. Laglagipon tayo mat ti salunat tayo. Taday to ya panawen ti ado ti cake, arak, karne, ken dadumapay. Ano masobraan tayo ket mangipaay ti parikot iti bagi tayo.
Aywanan tayo ti salon at tayo, tanaragragsak met laeng, no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kaduak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too. Ako po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So yearly, year in year out, malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship. They're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Tayo ita kakailyak ti Ilia Santa Lucia adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak kadagiti adu a Pasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia a patron tayo. May kadwa isu daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Hesus Kristo. Gapu iti ayat na nasubot tayo. Daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesus Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, puso ken Jeep aglako na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda.
mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. RMN New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Lunes, December 16, 2025, Mayong Buntag, Pilipinas. Ito po si Radyoman Aljo Bendijo. Radyoman Zander Kayabyab. At narito ng ulod ng mga mainit na balita. Mahigpit na seguridad dinilatag ng PNP sa pagsisimula ng tradisyonal na simbang gabi. Mga Katoliko dumagsa na sa iba't ibang simbahan sa bansa. Hiling ang paghilom ng bansa sa korupsyon. Pagtalakay ng BICAM sa 2026 budget ipagpapatuloy ngayong araw matapos na hindi matuloy kahapon dahil sa deadlock sa budget ng DPWH. Well, we can call it deadlock on that aspect. Pero naghahanap tayo ng solusyon. Pondo para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. So itong maifip, hindi na idadaan sa mga politiko ayon sa Palasyo ng Malacanang. Kadena bill na isa sa mga priority bill na susugpo sa katiwalian, pasado na sa Senado. Manila Water magpapatupad ng dagdag singil sa tubig simula sa Enero 2026. At para naman sa RMN IFM Christmas sa Pinas, mala Disneyland na pasyalan ngayong Pasko para sa abot-kayang budget, tampok sa isang theme park sa Batangas. At sa sports, Team Philippines patuloy sa paghahakot na medalya sa 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. RMN Network News. Alas 7:03 sa kabuntagon, bugtaw na mata na. Mga detalye ng ating mga balita. Dinagsa ng mga Katoliko ang unang araw ng tradisyonal na simbang gabi o Misa de Aguinaldo de Gallo sa iba't ibang bahagi ng bansa sa Santo Domingo Church sa Quezon City. Alas 4 pa lang ng madaling araw kanina. May mga nauna nang dumating na karamihan ay magpapamilya at ang ilan naman ay mga magbabarkada. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ng ilang mga dumalo sa misa na may mga hiling sila mga personal at para sa bansa sakaling makumpleto nila ang 9 na araw na Misa de Gallo, itong simbang gabi. Ayon kay Lenny Grieters, nais niyang ipagdasal ang bansa upang maghilom na ito mula sa isyu ng katiwalian. Payapaan dito sa ating bayan. Tapos yung, alam niyo na yung issue ngayon, kung ano yung issue na pinaglalaban ng bawat isa para sa atin. Yun lang naman po ang gusto namin. Para maging maayos at yung mga dapat ma-solve na problema, lalo na ngayon yung issue pa rin ngayon na flood control. Dapat maayos na yun. Samantala, nagpaalala naman si Father Kevin Crisostomo ng San Antonio de Padua Church diyan sa Parañaque City sa mga Katoliko sa tunay na diwa ng 9 na araw na simbang gabi. Pero palagi pinapala natin sa mga nagsisimba, no? Maganda na meron tayong wish, meron tayong hinihingi sa Panginoon kasama yan sa ating panalangin. Pero ang pinakamaganda po yung preparing of the heart, yung paghahanda ng puso. More than the wish, handa po yung puso natin sapagkat naniniwala tayo sa ating pananampalataya. Kasi Jesu Cristo ay panganganak sa puso ng bawat mananampalataya. Kaya po yung preparation of the heart, more than the wish. Yung wish po, bonus na lang. Ang mahalaga po yung puso natin handa para kay Kristo sa kanyang pagdating araw-araw ng buhay natin. Si Father Kevin Crisostomo ng San Antonio de Padua Church sa Parañaque City sa panayam ng DZXL RMN Manila. Opisyal na pagsisimula ng Misa de Gallo isinagawa sa bayan ng Daet.
Kasama natin sa balita si Radyoman Roy Luigi San Ramon ng RMN Daet. Maagang gumising ang mga Katolikong Camnorteño sa Daet upang dumalo sa unang araw ng Misa de Gallo na nag-umpisa ganap na alas 4 ng madaling araw sa St. John Parochial Parish Church dito sa bayan ng Daet, lalawigan ng Camarines Norte. Kapansin-pansin ang dami ng tao, mga grupo ng kabataan at pamilya na dumalo sa nasabing misa na ang iba ay mas pinili na lamang na sa labas ng simbahan tumayo upang hindi na makipagsiksikan pa sa loob na halos maaga ring napuno ang mga upuan. Naobserbahan din sa ating pag-iikot ang presensya ng kapulisan at mga force multipliers tulad ng mga barangay patrol upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan habang idinaraos ang Misa de Gallo dito sa bayan ng Daet. Inaasahan din ang patuloy na pagdagdag ng mga kababayan natin na dadalo sa tradisyonal na simbang gabi at sa Misa de Gallo upang makumpleto ang kabuuan ng 9 na araw sa paniniwalang matutupad ang kanilang kahilingan. Lalo ngayong paparating na rin ang Christmas holiday kung saan ay magsisipag-uwian na ang mga bakasyonista dito sa lalawigan ng Camarines Norte. Kasama mo sa DWSR 94.1 RMN Daet, Radyoman Roy Luigi San Ramon, Tatak, RMN. RMN Network News. 7:07 ng umaga, magsisimula na ang 16 na araw na Christmas break ng mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan sa December 30. Batay sa anunsyo ng Department of Education, magtatagal ang Christmas break hanggang 4 ng Enero next year, 2026, January 4. Ayon kay Secretary Sunny Angara ng DepEd, alinsunod ito sa DepEd Order No. 12 na sumasaklaw sa multi-year implementing guidelines ng school calendar. Magbabalik naman ang pasok ng mga estudyante sa January 5, 2026. RMN Network News. Samantala, mga pasaherong uuwi po sa kanilang mga probinsya ngayong Pasko, nagsimula na pong magdatingan sa PITX. Kasama natin sa balita, si Radyoman Chill Emprido. Chill! RMN Live Report. Magandang umaga, Radyoman Sander, Radyoman Aljo. Nagsisimula na magdatingan dito sa May Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX yung ilan sa ating mga kababayan na uuwi sa kanilang mga lalawigan. Ito'y para pa rin sa pagdiriwang ng Kapaskuhan at long weekend. Ayon sa pamunuan ng PITX, inaasahan nila ang dagsa o peak ng mga pasahero sa darating na December 19, araw ng Biyernes, hanggang January 5. Ang ilan kasi may mga pasok pa at hindi pa tapos ang kaliwaskan ng Christmas party. Patuloy naman ang koordinasyon na ginagawa ng PITX sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office at Metropolitan Manila Development Authority, maging sa Philippine National Police. Mahigpit pa rin naman na ipinutupad ng seguridad sa terminal, lalo na inaasahan na mas maraming mananakay ngayong holiday season. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN. Thank you, Chill Emprido. RMN Network News. Sa Bantala, oras natin 7:09 ng umaga. Ilang linggo bagong pagsalubong sa bagong taon, nilabas na ng PNP, Philippine National Police, ang listahan ng mga pinagbabawal na paputok. Kabilang sa mga bawal na paputok ay ang mga sumusunod: Watusi, Lolo Thunder, Boga, Plapla, Piccolo, 5-star, Sinturon ni Judas, Whistle Bomb. Ayon kay PNP Firearms and Explosive Office Chief Colonel Rex Buyukan, ipagbabawal din ang mga overweight, itong mga malalaki, mabibigat na mga paputok na may timbang na higit 0.2 grams. Patuloy na makikipagtulungan ang PNP sa Bureau of Customs, Bureau of Fire Protection at the Department of Trade and Industry para i-monitor ang mga illegal na nagbebenta ng paputok online. Posibleng makulong ng 6 na buwan hanggang 1 taon at magbulta ng inibababa sa 20,000 pesos ang sinumang lalabag. Programa para sa ligtas at makakalikasang pagsalubong sa bagong taon inilunsad ng Eco Waste Coalition. Kasama natin sa balita si Radyoman Lestor Aler. Kasamang Zander, kasamang Aljo, inilunsad ng Eco Waste Coalition katuwang ang mga health professionals at ahensya ng pamahalaan ang kanilang kampanyang Iwas Paputoxic sa Pininyahan Elementary School, Quezon City.
Layunin ng programa na hikayatin ang mga mag-aaral na iwasan ang paputok at pumili ng ligtas at makakalikasang paraan sa pagdiriwang o pagsalubong ng bagong taon at gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay gaya ng marakas na gawa sa recycled materials, tansan tambourine at mga kagamitang pangkusina gaya ng sandok at kawali. Nasa mahigit 1,000 mag-aaral at guro ang dumalo sa naturang programa kung saan tinalakay ang panganib ng paputok tulad ng pinsala nito, sunog, polusyon sa hangin at basura. Tinalakay din ng mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng DOH, PNP at BFP ang pagdami ng aksidente tuwing may paputok kada taon at mga masamang epekto ng usok nito sa kalusugan. Binigyang diin ng mga magulang at leader estudyante sa ginawang programa ang kahalagahan ng kaligtasan at pangangalaga sa kalikasan. Kasabay rin ng kanilang panawagan na gawing masaya, ngunit ligtas at paputok-free ang pagsalubong sa bagong taon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lester Aler, Tatak, RMN. Salamat, Radyoman Lester Aler. Paikam ng budget ipagpapatuloy ngayong araw, Senado, tiwala pa rin may sasabatas ng 2026 national budget bago matapos ang taon. Radyoman Conde, Batag sa Balita. Itutuloy ngayong araw ang deliberasyon ng Bicameral Conference Committee para sa panukalang 2026 national budget. Kahapon ay pinakansela ng Senate contingent ang BICAM meeting bunsod nang hindi nila pagkakasundo ng Kamara sa tapya sa budget ng DPWH. Nakipagpulong ang senador kay BICAM co-chair Congresswoman Mika Sonsing at kay DPWH Secretary Vince Dizon para maresolba ang deadlock sa DPWH budget. Gusto ng mga kongresista na ibalik ang ibinawas ng Senado ng 45 billion pesos sa DPWH budget para sa infrastructure projects na mariin namang tinututulan ng mga senador. Well, we can call it deadlock on that aspect. Pero naghahanap tayo ng solusyon. Ako, committed ako maghanap ng solusyon. Sabi ko nga, makikipagtrabaho ako with DPWH para makita natin kung ano yung solusyon dito. Dahil ang gusto natin ay to move forward. Ang gusto natin ay umusad. So I'm open to working with the House and with the DPWH on that aspect. Magdaraos pa ng BICAM deliberation sa Miyerkules at posibleng sa Lunes, December 22, ay mararatipikahan na ang panukalang budget sa Senado at Kamara. Tiniyak naman ni Gatchalian na kahit wala na silang schedule ay may sasabatas pa rin ang 2026 national budget bago matapos ang taon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Pagtalakay sa BICAM ng BICAM sa 2026 budget, tiyak na magpapatuloy ngayong araw. Kasama natin sa balita si Radyoman Grace Mariano. Tiyak nang magpapatuloy ngayong araw ang pagtalakay ng Bicameral Conference Committee o BICAM sa panukalang 2026 national budget na sinuspindi kahapon ni Senate Finance Committee Chairman Senator Sherwin Gatchalian. Ayon kay House Committee on Appropriations sa Chairperson, Representative Mika Swansing, ito ang nabatid niya mula kay Gatchalian. Hindi sinang-ayunan ng liderato at ng contingent ng Kamara ang pagsuspende ng Senado sa BICAM deliberation sa budget na nakatakda sana alas 4 kahapon. Bunsod niyan ay mahigit 3 oras na naghintay ang House contingent sa PICC sa mga kinatawan ng Senado. Sabi ni Swansing, bagamat wala pa silang napagkakasundo ang oras ng BICAM ngayong araw, ay isang magandang development na ito ay matutuloy para makamit ang timeline ng pagsasabatas ng 2026 national budget at maiwasan ang reenacted budget sa susunod na taon. Narito ang panayam kagabi kay Representative Mika Swansing sa PICC. Nagbigay po ng assurance si Senwin na magkakaroon na po ng BICAM bukas. Dahil nakita nyo naman po, as you can see, the House contingent sa BICAM po natin. Higit tatlong oras po kami na naghihintay dito po sa PICC. Handa po kami na ituloy yung BICAM kahit ngayong gabi. We are ready and at all times and we commit to our constitutional duty to pass the budget for the Filipino people. So on the part of the House, we have been ready since earlier today and natuwa naman ako na nakita ko po yung assurance galing kay Senwin na magkakaroon na po ng BICAM bukas. Yan po ang pahayag ni Representative Mika Swansing sa panayam ng media kagabi sa PICC, kung saan ginaganap ang BICAM proceedings para sa 2026 budget. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Itiyak ng Malacanang na hindi na idadaan sa mga politiko ang pondo para sa medical assistance to indigent and financially
incapacitated patients o maifip. Ito'y makarang questionin ng ilang kritiko ang pagkuha ng guarantee letter mula sa mga politiko bago makakuha ng nasabing medical assistance. Ayon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro, diretso na sa mga ospital ang pondo at ang DOH na ang magpapatupad nito. Ang plano po kasi dito ng DOH ay maiangat at maitaas po ang budget ng MyPIF dahil po ito ay para mas matugunan po yung zero balance billing sa LGUs. May mga ospital po dito na hindi po kaugnay ng DOH hospitals at nais pong palawakin pa ang serbisyo sa ating mga mamamayan sa pamamagitan po ng pagbibigay din po ng zero balance billing sa LGU hospitals. Hindi po ito idadaan sa mga politiko. Ito po ay manggagaling din po sa DOH. Una na itinaas ng BICAM Conference Committee sa 51 billion piso ang pondo ng MyIFIP para sa 2026. Tiniyak naman ng BICAM na sila maglalatag ng mekanismo para hindi mapolitikang MyIFIP at isaan nila dito pagbabawal na sa mga politiko na makialam sa distribusyon o pamamahagi ng ayuda. Bukas ang pamahalaan na makipagtulungan sa United Nations Convention Against Corruption o UNCAC para maaresto si dating Congressman Zaldico. Ito ang inihayag ng Malacanang kasunod ng suwestyon ni Senador Ping Lacson para mapadali ang paghahanap sa dating mambabatas dahil 171 bansa na rin ang bahagi ng treaty sa ilalim ng UNCAC. Ayon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro, nakausap na ng Malacanang ang DFA, DOJ at DILG kaugnay nito. According to Foreign Affairs Secretary Lazaro, yes, we can explore UNCAC as it has international cooperation mechanisms, but it will have to depend on the country. Countries are obliged to provide, as applicable and in accord with domestic law, widest possible mutual legal assistance to each other. However, Presidential UNCAC Interagency Committee with the ES as chair should be convened as it implements and monitors UNCAC. Sinabi ni Castro na koordinasyon pa lamang sa Interpol ang pinanghahawakan ng Pilipinas para matuntun si Ko matapos na makansela ang kanyang pasaporte. Binanggit naman daw ng DILG na nakaugnay na ang suhestyong ito sa Commission for Transnational Crimes. RMN Network News. Pasado na sa ikatlot pinal na pagbasa ng Senado ang Senate Bill number 1506, so itong Citizen Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability, itong kadena na kilala bilang Blockchain the Budget Act. Ang Kadena Act ay isa sa 4 na legislative order o priority bills ni Pangulong Marcos Jr. na bigyan ng prioridad at pag-aralan upang may pasa bilang batas. Sa botong 17 na pabor at walang nag-abstain, pinasa ng Senado ang panukalang batas na layong gawing bukas sa publiko ang mga dokumento na may kinalaman sa pondo tulad ng kontrata, mga proyekto, procurement records at iba pa. Bunso nito, posibleng masugpo ang katiwalian at mabantayan ng publiko ang paggamit ng pondo ng bayan. Ay kay Senador Bam Aquino, principal author ng panukala, timing at pagpasa ng Kadena Act lalo na't tumataas ang public demand ng accountability sa mga sangkot sa manumalyang flood control projects. Nanawagan din ang senador sa Kamara na pabilisin ang pagpasa sa House version ng Kadena Act. RMN Network News. Balita sa lalawigan, 4 na sospek umano sa brutal na pagpaslang sa isang graduating student sa Gensan, arestado sa anti-illegal drug operation ng PNP. Kasama natin sa balita, Radyoman Rose Shoko ng RMN General Santos. Arestado ng pulisya ang 4 na suspect sa umano brutal na pagpaslang sa isang graduating student na si Miyuki Kim, 21 years old, na pinaslang sa loob mismo ng kanilang bahay sa DBP, Barangay Apupong, General Santos City noong December 8, 2025. Unang nasakote sa isinagawang anti-illegal drug operation ang mga suspect na sina alias Aaron, 22 years old at alias Jimboy, 35 years old sa Barangay Tumbler, Jansan, kung saan positibo silang nakunan ng mga pakete ng pinaghihinalaang shabu na nagkakahalaga ng 204,000
pesos. Habang nag-iimbestiga ang PNP kay alias Aaron, doon niya isinumbong na may alam siya hinggil sa pagpaslang kay Miyuki. Kanyang itinuro sina alias Inday, 52 years old, isang lalaki at isang alias Ublong na siyang responsable umano sa pagpaslang sa biktima. Inamin din ito na siya ang nagsilbing lookout sa nasabing krimen pag nanakaw ang kanilang pakay sa bahay ng biktima. Dahil dito, agad na nagsagawa ng operasyon ng PNP na nagresulta ng pagka-aresto kay alias Inday sa barangay Conel kung saan nakunan ito ng illegal drugs na nagkakahalaga ng mahigit 105,000 pesos. Sunod naman na naaresto ang isa pang suspect na si alias Ublong, 28 years old, sa barangay Kalumpang, Jansan. Sa ngayon, nakapiit na sa detention cell ng PNP ang mga suspect at nakatakda naman silang kasuhan ng paglabag sa RA 9165 at pagpaslang sa biktima. Kasama mo sa DSMD RMN General Santos, Radyoman Rose Tabausari Shoko, Tatak RMN. At susunod, Maynila at Manila Water magpapatupad ng dagdag singil sa tubig simula January 2026. At para naman sa ating RMN IFM Christmas sa Pinas, mala Disneyland na pasyalan ngayong Pasko tampok sa isang theme park sa Batangas. RMN Network News. Mayong buntag Pilipinas, ito po si Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangampanya. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea, pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang ating, sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nang bubuli. Hindi kami makapatuloy pag hanap buhay. Paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin yung, mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, natigabayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poislao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Maraviles, Bataan. O si Leonido Moralde sa Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawil ako Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa, at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN. Maligayang Pasko, mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. Mga kasama, maaari niyo po kaming mapanood sa YouTube. Hanapin lamang RMN Network News PH sa search box. 7:25 ang oras natin ngayon.
Dagdag singil sa tubig ang sasalubong sa pagpasok ng bagong taon sa mga customer po ng Manila Water at ng Maynilad. Ayon kay MWSS System Chief Regulator Attorney Patrick T., ito ay bahagi ng inutay-utay na increase na sinimulang ipatupad noong 2022. Para sa mga regular na customer ng Manila Water, halos 30 piso ang dagdag sa buwanang bayarin kung ang konsumo po ninyo ay nasa 10 cubic meters, 66 pesos kung 20 cubic meters at hanggang 135 pesos kung 30 cubic meters. 5 piso hanggang 39 pesos naman ang dagdag singil ng Maynilad. Kasi po, ang ni-require po natin ang both Manila Water at Maynilad na magkaroon po sila ng mga proyekto para po masigurado nila ang kanilang serbisyo sa ating mga consumers. Katulad po ng Maynilad, ang non-revenue water nila, pinababa na nila. Nasa 30% na sila as of November. Dati po, nasa 44% sila sa start of the rate rebasing. Ito po ay very significant. Nearly 300 MLD was recovered by Maynilad. Manila Water naman po, the reason why malaki po ang increase nila ay gumawa po sila ng madaming proyekto para sa sewerage. Kakatapos na po ng mga proyekto nila na katulad ng Aglipay, sewage treatment plant at Hinulugan Taktak. Kaya po na-increase po ang environmental charge from 25% to 30% dahil na-deliver na po nila yung mga proyekto. Ipatutupad ang ikalima at huling bugso ng dagdag singil sa Enero 1, 2027. Pero hindi po yan automatic. I like to assure the public that kailangan po may gagawin po mga proyekto ang Manila Water at Maynilad at kailangan po maayos po ang kanilang serbisyo. Pag hindi po nila maayos ang kanilang serbisyo, pwede po natin i-withhold yung fifth tranche or any tranches pag may problema po sila at hindi po nila inayos ang kanilang serbisyo. Si MWSS Chief Regulator Attorney Patrick T. sa panayam ng DZXL RMN Manila. Samantala, epektibo na ang dagdag bawas sa presyo naman ng mga produktong petrolyo ngayong araw sa mga nagpapakarga ng diesel. Meron hong 20 centavos kada litrong rollback. Gayun din sa kerosene. Pero may 20 centimos na increase naman sa presyo ng kada litro ng gasolina. Ito na ang ikatlong sunod na linggong tumaas ang presyo ng gasolina. Tumaas ng 3% ang cash remittances ng mga OFW mula Enero hanggang noong Oktubre. Ito'y matapos na umakyat sa $3.17 billion ang remittance ng mga OFW noong October 2025. Mas mataas kumpara sa $3.12 billion noong Setyembre. Bunsod nito, pumalo naman sa 29.2 bilyong dolyar ang kabuuang halaga ng cash remittances mula Enero hanggang Oktubre. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas na nananatiling pangunahing pinagmumulan ng remittance ang Estados Unidos na sinundan naman ng Singapore at Saudi. Ang remittance ay mahalagang bahagi ng ekonomiya ng bansa na karaniwang bumubuo ng 9 hanggang 10% ng gross domestic product. 7:28 ng umaga. Samantala, umarap na sa pagdinig ng ICI, Independent Commission for Infrastructure, si Aga Party List Congressman Nicanor Briones na inakusahan ng mga diskaya ng paghingi ng kickback sa mga flood control projects. Pero humiling ang kongresista ng executive session at tumanggi magbigay ng payag sa media at salip ang kanyang abogadong si Attorney Winston Hines ang umarap sa mga mamamahayag. Ang kay Hines, walang kinalaman sa flood control projects ang kongresista at hindi ito tumanggap ng kickback. Regarding naman po sa allegation ay Congressman Briones took this opportunity para po clear ang kanyang pangalan at to deny all the unfair and unfounded accusation against him by the spouses this crime. Ano sabi niya sa commission? So anong tanong naman commissioner? Nasabi naman po niya lahat na siya ay walang kinalaman at wala siyang alam sa lahat ng mga naging aligasyon lahat sa kanya. Sir, pumayag naman ang mga opisyal ng Budget Department sa pangunguna ni Acting Secretary Rolando Toledo na i-livestream ang kanilang pagsalang sa pagdinig. Kasama sa mga hinusisa ng ICI ang sinasabing bilyong-bilyong pisong manong insertion sa budget ng DPWH sa 2025 National Expenditure Program, pero sinabi ni Toledo na wala silang alam tungkol dito.
I think that's why we have this problem, huge problem, because really the insertions is not just 271, but an additional of about 200 from the NEP that was submitted by DPWH. So it's really disappointing that nobody flagged this early to the present. It's unfortunate on my part that we don't know actually those insertion coming from the legislator. That's because as it's a process that is done by at the legislative level. Sina ICI Commissioner Rogelio Singson at DBM Acting Secretary Rolando Toledo. Nagtalaga ang DPWH ng bagong District Engineer at Assistant District Engineer sa unang distrito ng Bulacan. Ito'y sina Engineer Kenneth Fernando at Assistant District Engineer Paul Lumabas, kapalit ng mga sinibak sa pwesto na sina Henry Alcantara at Bryce Hernandez. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, sumailalim ang dalawa sa masusing pagsisiyasat para matiyak na wala silang koneksyon sa mga pinalitang opisyal. Nagbigay naman ng bili ng kalihim sa dalawang bagong talagang engineer sa Bulacan. And ang kabilin-bilinan ko rin sa kanilang dalawa, huwag kayong gagaya doon sa mga papalitan ninyo. Huwag kayong gagaya. Kasi kung gumaya kayo, kung anong mangyayari sa kanila, yun din ang mangyayari sa inyo. And I don't think you want that to happen to you or to your families. Diba? Let's do this right na. Gawin na natin to ng tama. Baguhin na natin to. And yung ginagawa natin dito sa First DEO Bulacan, yun din ang gagawin natin everywhere. Si Fernando ay 10 taon nang naglilingkod sa DPWH habang si Lumabas naman ay mula sa Public-Private Partnership Service ng DPWH Central Office. RMN Network News. Pinagpapaliwanag ng DFA ang embahada ng China sa Pilipinas kaugnay sa panibagong insidente ng pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa Escudasol sa West Philippine Sea noong Biyernes. 3 mangingisdang sugatan at 2 bangkang pangisdang nasira sa naturang insidente. Ayon sa DFA, nagpadala na sila ng demarche sa Chinese Embassy upang humingi ng paliwanag o diplomatic statement. Inatasan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Philippine Coast Guard na mag-deploy ng karagdagang mga patrol vessel para tiyakin ang kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino. Nakausap po mismo natin si Commodore Tariela at ang pinagbilin po at ang direktiba ng Pangulo ay unahin ang kaligtasan ng ating mga kababayan, ang mga mangingisda na minsan ay nanganganib ang kanilang buhay. At pinag-utos din po na magkaroon ng deployment sa mga strategic location para mabantayan at mabigyan proteksyon ang ating mga mangingisda. Si Palace Press Officer Yusek Claire Castro. NMC kinundi na ang ginawang harassment sa 3 mga mangingisda sa Escudasol. Kasama natin sa balita si Radyoman Marjo Domingo. Kinundi na ang National Maritime Council ang ginawang pangharas sa mga Pilipinong mangingisda ng Chinese Coast Guard vessel sa Escudasol sa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Matatandaan ang naganap ang nasabing insidente noong December 12 kung saan nasa 20 fishing boats ang winadal cannon, nagsagawa ng hazardous blocking maneuvers at hostile actions ang Chinese Coast Guard vessel. Kung saan kasama dito ang pagputol ng anchor lines nagresulta sa 3 mangingisda na nasaktan at 2 nasirang bangka. Dahil dito ay dineploy ang BRP Malapascua at BRP Cape Engaño para mag-assist, magbigay ng tulong medikal at supply sa kabila ng delikadong pagmamaniobra mula sa mga barko ng CCG. Kaugnay nito ay magbibigay ng kaukulang diplomatic response sa Pilipinas sa malaki nitong pagtutol sa ginawang aksyon ng China. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Margie Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. At para sa Christmas sa Pinas, mala Disneyland, napasyalan ngayong Pasko para sa abot-kayang budget. Dito na tayo sa Jade Castle, isang theme park dyan sa Barangay Gonzales, Tanawan, Batangas. Ang pinakamalaking
immersive at interactive themed indoor park sa buong bansa na pwedeng puntahan ng pamilya, barkada at mga bata. Ating tungayan ang Christmas sa Pinas Special Report ni na Radyoman Chilemprido at Radyoman Gerald Ulep. Mga kasama, sa gitna ng mga kalamidad, mga unos, problema sa korupsyon na kinaharap ng bansa, damang-dama pa rin dito sa J. Castle sa May Tanawan, Batangas, ang diwa ng Kapaskuhan. Gusto niyo bang ma-experience ang mala Disneyland na pasyalan nang hindi lumalabas ng bansa at hindi gumagastos ng malaki? Dito na tayo sa J. Castle na isang theme park at pasyalan na matatagpuan sa Purok 7, Barangay Gonzales, Tanawan City sa May Batangas. Ang pinakamalaking immersive at interactive themed indoor park sa bansa na pwedeng puntahan ng pamilya, barkada o mga bata. Ano nga ba itong J. Castle? Isa itong modernong theme park na may iba't ibang immersive exhibits, interactive zones at themed environments na parang mundo mula sa fairy tale o futuristic na konsepto. May mga lugar tulad ng Castle Studio at Pop Castle kung saan pwedeng mag-explore sa iba-ibang rooms at attractions na puno ng ilaw, kulay at creative designs. Ito ay co-owned ng sikat na aktor na si Daniel Padilla at unang nag-soft opening noong May 1, 2024. Maaaring makita sa loob ng theme park ang immersive exhibit na may LED rooms, cosmic science-inspired areas at mas maraming theme rooms, castle inflatable, fun inflatable play areas na may hiwalay na oras at bayad depende sa inyong ticket. Meron ding events at experiences, seasonal event tulad ng Christmas celebrations at special shows sa gabi. Meron din namang food at amenities o mga kainan sa loob, parking at ibang guest services para sa mga bumibisita. Bukas ang J. Castle mula Martes hanggang Linggo, alas 11 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi at 9 a.m. naman to 6 p.m. para sa Castle Inflatable. Tips sa mga bibisita, magpareserba ng ticket online para masigurong makapasok sa nais mong araw at oras. Bago pumunta, i-check din ang official social media website para sa latest na schedule at mga promo. Kasama mo sa RMN Manila para sa Paskong Pinoy 2025. Ako si Radyoman Chilemprido, Tatak RMN. Mayong buntag Pilipinas, ito po si Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Cayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain Alam mo natin. ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang ating, sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy pag nabuhay. Ay paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, taga bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poislao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Junior Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Maraviles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabogo, Ilocos Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay.
Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. RMN Network News. Balitang Sports. Sa ating balitang sports, 4 pang gintong medalya ang nakuha ng Pilipinas sa ika-6 na araw ng 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. Double gold medal ang nasungkit ng Pilipinas sa 800 meters mula kina Hussein, Lorana at Naomi Cesar sa men's at women's event. Wagi naman si Jan Cabang Tolentino sa men's 110 hurdles habang si Hockett De Los Santos naman sa decathlon. Samantala nakuha naman ni Elrin Ando ang unang gold medal sa weightlifting. Sa kabuuan, ang Philippine team ay meron na pong 17 gold medals. Masayang binalita ng aktres na si Rufa Gutierrez na matagumpay ang operasyon sa kanyang amang si Eddie Gutierrez. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Rufa na nasa recovery stage na ang kanyang ama matapos umailalim sa spinal procedure sa isang ospital sa Singapore. Sinabi pa ng aktres na sa paunang findings ng doktor ang dapat na routine spinal procedure ay naging seryosong medical concern matapos madiskubre na nagkaroon ng infection. Itinuturing pa ni Rufa na isang milagro ang mabilis na paggaling ng kanyang ama at inaasa makakapiling nila ito sa mismong araw ng Pasko. RMN Network News. 9 days na lang, Pasko na! At sumainyo mga nangungunang mga balita. Ito po si Radyoman Aljo Bendijo. At Radyoman Zander Kayabyab. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila, Mayong Buntag, Pilipinas. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide.